Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano i-convert ang text into voice or paano gumawa ng voice-over sa inyong video. Gamit ang free online website, ito ay ang Voice Maker. Una pumunta sa iyong browser, i-type ang www.voicemaker.in. Ngayon andito na tayo sa loob ng website, pumunta sa box kung saan, doon mo ita-type ang text na gusto mong i-convert sa voice. Halimbawa ganito. Pakinggan natin, pindutin lang ang convert to speech. What is behind the religious beliefs underpinning these killings? Pwede mo rin tong i-adjust, sa may itaas ng box, may adjust button para sa voice effect, pause, emphasis, speed, pitch, volume, at say as. What is behind the religious beliefs underpinning these killings? Sa bandang ibaba naman andito yung pagpipilian mo ng voices, pwede ka ring mamili ng languages at tools para sa volume. Kung nais mo nang i-download ang ginawa mo, pindutin lang ang download. Ngayon subukan natin i-open. What is behind the religious beliefs underpinning these killings?